Kung gusto mong malaman kung paano tanggalin ang watermark ng Kinemaster for free, then be sure na tapusin mo ang video ito dahil ituturo ko kung paano ko tinanggal ang watermark ng Kinemaster ko. Welcome back to my channel. Again, this is Taweng, your baby girl, and today we have another tutorial. Tuturo ko kung paano tanggalin ang watermark ng Kinemaster. Pero kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, go ahead and click the subscribe button and the notification bell for more tutorial videos. So, may nagtatanong pa rin kasi sa akin kung paano ko daw tinanggal ang watermark sa Kinemaster, and gusto ko rin namang i-share kasi may isa akong video na ginawa noon how to remove yung watermark ng Kinemaster, pero dinilit ni YouTube, ewan ko kung bakit. So ayun, gawin ko ulit tong tutorial na to para sa mga newbie na katulad ko rin na Kinemaster ang napiling gamitin sa pag-edit ng vlogs nila. So let's start. Kinemaster app, at kung mapapansin nyo sa taas, merong made with Kinemaster. Ayan. So, ang pangit naman tignan yung mga videos natin kung may watermark, diba? Then, pag-click mo, ang magpapakita ay ganito. At kailangan mo daw magbayad para matanggal ang watermark. So, ang problema dito is, paano natin siya tatanggalin ng free? Ayan. So, kapag pinindot mo yan, magbabayad ka ng 195 per month, tapos 7 days free trial, 115, diba? Mahal kapag magbabayad pa tayo. So, ito yung intro. Ayan, paano natin tatanggalin yung Kinemaster ng free? So, i-back lang natin, and then kailangan natin i-close lahat ng apps na naka-open. And then, etong Kinemaster na to, kailangan natin i-uninstall. Ayan, uninstall natin. Tapos, pumunta tayo sa Google Chrome. And then, i-type natin ang Easy Market. At, eto ang lalabas. Yan, yung pinaka-una. Ayan yung i-download natin. And then, download now. So, keep lang natin yan. Okay. And then, hintayin lang natin siyang mag-download. Habang nagda-download, basahin na natin to. Ayan, user-friendly daw siya. Super fast speed, warm community. Ayan. So, ayan, nag-download na siya. Install lang natin siya. Lang natin siya. Then, open. Okay lang natin. Allow. And then, dito sa taas, sa search box, itatype natin ang Kinemaster. Ayan. And then, eto na yung Kinemaster. So, ida-download natin itong Kinemaster. Okay? I-download. Hintayin natin siyang mag-download. Ayan. Nag-start na siyang mag-download. Ayan, nagda-download na siya. Ayan. Check natin yung settings, tapos i-allow lang natin. And then, balik tayo doon. Install yung Kinemaster na dinownload natin from Easy Market. Done. Ayan. Open natin. So, pagka-download ng Kinemaster, i-open lang natin. Ayan. So, i-allow natin, and then, ganyan ang magpapakita pag na-download nyo na siya from AC Market. Start. So, ito yung kanina, yung intro ko. So, let's see kung meron pa siyang Kinemaster Watermark. Ayan.
mapapansin nyo, wala na siyang watermark sa taas. Nakikita nyo ba? So, i-try natin siyang i-save para ma-check natin kung totoong wala na siyang Kinemaster. So, ayan, i-try natin. Example. Ayan, i-try natin siyang i-export. Ayan. And then, titignan natin sa gallery natin pagka-export kung totoong nawala na yung Kinemaster Watermark. Ayan, so na-save na siya. So, open natin sa gallery. So, ganun nga ang ginawa ko kung paano ko tinanggal ang watermark ng Kinemaster ko. And I hope makakatulong din sa inyo itong video to. And kung may mga gusto kayong itanong or mga gustong ipagawang videos, tutorials, more on tutorials, just comment down below and gagawin ko po. And before tayo mag-end, gusto ko na mag-shout out sa aking mga members. Ayan, kay Kuya Alon Vlogs NC, Alona B, Rosa's Channel, OFW Russia Vlog, Dexter's TV, Jada's TV, ayan, mga TV. Ayan, Lucky JM28 Vlog, mega love shoutout, Ivy Villa Official, Beans TV, DJ Toto Official, Sir Jerry Leysa, hello, Trebo Ilonggo, mega love shoutout, Desundo Family, Team Bayanihan, All-Star Family, and sa mga Jan and Jazz fam, ang mga Team Legit, ayan, Team Supporters, mega love shoutout everyone. And again, kung may mga gusto kayong tutorial videos na ipagawa, just comment down below and babasahin ko at gagawin ko po. Again, thank you so much for watching.